welcome to the second part of our DIY fireplace making content. What's up mga ka-DIY? Magandang araw sa inyong lahat. Samahan nyo ko sa araw na to at ating ide-decorate ang ating DIY fireplace. Okay? Tara! Samahan nyo ko. So, yung mga ginamit kong materials dito, mga reused, mga ginamit na namin mga nakaraang taon pa na Christmas decor. Yung iba naman, binili sa thrift store na tayo. Tapos yung iba, kumuha lang ako sa labas kung ano yung makita ko na pwedeng ginawa ko para makatipid since DIY tayo. For example, itong Christmas tree namin. Ano lang yan, nabili lang namin ng 40 pesos. Dugtong ko lang yan, kaya mataas siya. Kasi ito yung mga stock down nila last year. So wala siyang stand, ganun kaganda, tignan. Kaya nilagyan ko na lang ng stand, tsaka inayos ng konti. Ito, yung mga reindeer natin, binili ni Mrs. Online sa salamat Shopee. Ang worth lang nito is 60 pesos ata. Yeah, so talagang mura lang siya. Tapos yung mga ginamit nating mga garland, mga Christmas lights, mga gamit pa last year, yung iba binili lang naman ng sa thrift store lang din. Tsaka ito 36 pesos. Tapos itong mga maliliit, 12 pesos each. Mismo. So, naglagay ako ng Christmas light doon. Tapos, binalot ko ng yung pambalot ng yema. Tsaka itong mga kahoy na to, malunggay yan. Sanga ng malunggay. Tapos, nilagari ko ng pira-piraso. Yan. Table centerpiece natin dito. So, artificial flower lang yan. Tsaka, kumuha lang ako ng mga halaman dyan sa harap ng bahay, mga nabubulok lang, mga sanga-sanga, yan, pinang-decorate natin dyan. Yan, DIY natin yan.
Tsaka isang reason kaya tayo gumawa ng fireplace. Kasi pag mga ganitong panahon na, pag mga ganitong December, magpapasko, malamig na dito sa aming lugar. Tingnan nyo, sa labas ng bintana, nag-snow na. Yang ang proof na malamig dito. Kaya saktong-sakto tong fireplace natin. Okay? So, hanggang dito na lang po. So, salamat sa pagsama at pagsuporta. Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Okay? Thank you!